Hi guys, welcome to my another vlog. We are here right now at the Morrisons shopping center yata or ano. May bibiliin kami guys na na konsumo namin for a week. So let's tour here in Morrisons. At saka guys, it's my first time na mag-use ako ng ano ba tawag doon, ng self self checkout machine dito sa Morrisons. Mag-try lang ako. So watch nyo until the end para ma-share ko naman sa inyo. Tapos kasi first time ko guys, so siguro next time masanay na tayo. So watch till the end. Nga pala guys, yung 2 packs lang ng candy yung babayaran ko sa machine guys, kasi hindi pa ako masyado eksperto. So yung ibang mga grocery, si Alex na lang yung 2 packs ng candy na to na lang yung babayaran ko.